Squeeze. Dadali naman lang natin pag bumalik bukas, squeeze nila lang naman. Oh, yung umahok siya sa hindi na, di ba? Ako na mag-ibit-bit niya, okay mag-alala. Wala, minamahal-mahal. Ano na? Lipstick lang, oy. Guys, tanggalin mo yung valve, guys. Kasi lakas yun, ha? Afae-Legends. So, naka-off na. Yung main natin, ito yung pinaka-main natin. Ito, para sa indoor. Kaya okay na yun, guys. Kasi ito yung main natin, para sa indoor, oh. Nandito sa load side niya. Pababa dito. So ayan, mga dyan papuntang line side. So wala nang ano yan, supply. What's up mga ka-legend? So scoop natin ngayon para magpalit ng compressor. Tara, check ulit natin. Check muna natin mga ka-legends kung may voltahe. Mamaya hindi tayo mapigla eh. Baka mo guys. Zero, pakita mo. Wala. Line 1, line 3 wala. Line 2, line 3 wala. Line to ground wala. So ito, check natin. Check natin yung starting common running ng ano, compressor. Ito 0.7, 19.9, igana natin sa ground. Meron sila yung isa, kasi Ayan, may nakukuha tayong reading sa line to ground. Ba't may racket yan, Bert? Bakit nga racket, Bert? Body to ground. Ayan, meron. Ito meron din. Ito meron din. So grounded ng ano natin, compressor. Kaya papalitan na natin mga ka-legends. Ito sinisimulan na nilang baklasin ni ka-legend Steve. Compressor. Daan ni ka-legend Eric. Nabaklasan natin. Yun mga ka-legend, nabaklasan natin yung compressor ng ACCU. So ngayon, ayan, ini-install na lang yung isa sa kanyang plate. Ito, linininis ko lang yung ano niya. Kasi may mga naiwan na ganito. Palitan natin ng O-ring.
salpak na pag ganun. Salpak na lang natin. Ayan, nakakatala yun, oh. Ano na lang natin, duwa na lang natin. Okay, lighter guys. So mga ka-legends, magpapalit na tayo ngayon ng filter. Puputulin na lang muna natin to para mapadala yung gawa. Naala natin para alam mo. Para kay Sir Mark. Sabi natin sa ano. Bakas pa rin ang butan. Pa rin ako, matakap na, no? Eh, walang goma yan, pre. Ako, nalalig ko ng goma doon dati sa... Walang goma. Mga legends, tanggalin na natin yung valve. Ayan tayo. Wala. Wala, kain mo na. Dito ka sa taas.
Under yan. Under na guys. May set ba? Amperahe guys. Pre, talaga pre. Yeah.